Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sherwin. Taong 1989, Cambalillo, Camarines Sur. Noong mga panahong ito, matagal nang ulila sa asawa si Sherwin. Ilang taon na rin kasi ang nakakaraan magmula noong nahulog ito sa balon. 5 oras bago ito natagpuan, kaya nang makita nila ito, wala na yung buhay. Matinding pagsisisi ang kanyang naramdaman sa puntong tinangka na rin niyang wakasan ang lahat. Ngunit sa kabila ng ganoong sitwasyon at pangyayari, nakaya niya itong lagpasan dahil sa naiwan nilang anak. Kamukhang kamukha kasi ito ng pumanaw niyang asawa, kaya kapag tinitingnan niya ito, napapawi ang lungkot na namumutawi sa kanyang kaluluwa. Hindi nagtagal, dahil sa paglipas ng mga araw, unti-unti na ring humilom ang sugat sa kanyang puso. Kalaunan, natanggap na rin niya ang lahat ng mga nangyari sa kanila. Mapait man kung iisipin, alam niyang merong plano ang Panginoon kung bakit ito pinaranas sa kanya. At dahil sa ganun niyang kaisipan, kung kaya't muling nanumbalik ang sigla ng kanyang katawan. Upang makalimutan ng lahat ng mapapait niyang sinapit, itinuon niya ang lahat ng kanyang oras sa pagtatrabaho hanggang sa magising na lamang siya isang araw na tuluyan na niyang natanggap ang lahat. Ilang buwan ang lumipas pagsapit ng taong ito, nasa edad 15 anyos na ang kanyang anak. Kasalukuyan na rin itong nag-aaral, kaya tuwing umaalis siya kapag umaga sa bahay, di siya gaanong nag-aalala. Alam niya kasing may pasok din ang anak niya, kaya buong araw din itong wala sa bahay niya. Tiwala naman siya sa mga kaibigan nito, lalo pat matagal na rin niya yung kilala. Nakasanay na rin ang kanyang anak na manatili sa bahay ng mga kakilala nila sa oras na umuwi ito nang wala pa siya. Ganon at ganon ang naging akto nito, kaya naman wala siya gaanong naging alalahanin. Bata man kasi ang edad ng kanyang anak, alam niyang responsable na ito sa lahat ng mga nagiging kilos nito. Aminado rin siyang nagtiwala talaga siya rito ng husto, kaya naman umabot na rin sa puntong wala na siyang ideya sa mga ginagawa nito sa paaralan. Tuwing tinatanong niya kasi ang anak niya, wala namang umano roong problema. Di rin niya ito nakikita ng kakaibang akto hanggang sa dumating ang araw na bigla na lamang itong nawala sa lugar nila. Ayon sa kanya, gabi ng Sabado noong umuwi siya na wala pa ito. Akala niya nagtagal lang sa bahay ng kaibigan, pero umabot na lamang ang 9:00 ng gabi, hindi pa ito umuuwi. Dahil sa pangyayari, medyo nag-alangan siya, gawa ng hindi ganoon ang gawain ng anak niya. Kahit pagod na pagod sa trabaho, pinilit niyang tumungo sa bahay ng mga kaibigan nito. Ang kaso lang, 3 bahay na ang kanyang nabisita, wala roon ang anak niya. Hindi rin alam ng mga kaibigan nito kung saan ito pumunta, gawa ng nung umaga umano, hindi yun pumasok sa paaralan nila. Akala nga nila sumama ito sa kanya, kaya hindi na nila hinanap. Nang marinig naman niya ang sinabi ng mga kaibigan ng anak niya, kinabahan siya ng matindi. Isip siya ng isip kung saan ito pumunta, pero wala talaga siyang ideya. Marami na ring mga bagay ang gumagambala sa isip niya, kaya yung nararamdaman niyang pagod, bigla na lang ding nawala. Ilang oras pa ang lumipas, halos masuyod na niya ang kabuuan ng baryo. Kung kani-kanino na rin siya nagpatulong, ngunit maging ang mga ito man, bigong mahanap ang kanyang anak. Pagsapit ng sumunod na araw, nagpatuloy ang kanilang paghahanap. Nakarating na sila noon sa karatig baryo, pero wala pa ring senyales na pumunta ito rito. Dahil sa ganoong pangyayari, kumalat sa kanilang lugar ang tungkol sa biglaang pagkawala ng anak niya. Marami ang nagsasabi na dinukot ito, habang ang iba naman naniniwalang kinuha ito ng maligno. Gayunpaman, lahat ng haka-haka ay walang pinanghahawakang pruweba, kaya para hindi siya maapektuhan, di niya na pinansin pa.
Tiwala siyang babalik sa kanya ang anak niya. Ngunit sa sobrang bilis ng pagtakbo ng oras, napansin na lamang niyang isang buwan na rin pala ang nakakalipas magmula nang ito ay mawala. Sa puntong yon, lahat ng pag-asang kanyang pinanghahawakan naglaho na parang bula. Mahirap mang tanggapin pero unti-unti na niyang napagtatanto na kailan may hindi na babalik sa piling niya ang kanyang unika iha. Dahil sa ganoong rason, kung kaya't muli na namang namatay ang puso niya. Wala na rin siya noong ganang mabuhay dahil pakiramdam niya pinagkaitan talaga siya ng tadhana. Magmula rin na matanggap na niyang hindi na ito babalik pa, naging pariwara na ang kanyang buhay. Sa halip na magtrabaho, ginugol niya ang kanyang mga araw sa pagbibisyo at pagsasama sa mga kaibigang nakilala lang niya. Hindi ganoon ang pagkatao ni Sherwin Pinuno, pero dahil sa mapait niyang karanasan, kaya pinipilit niyang sirain na ang buhay niya. Wala siyang ibang hangad noong mga sandaling yon, kundi ang magkaroon ng malubhang sakit at mamatay ng maaga. Ang kaso lang hindi yun natupad. Kahit kasi anong gawin niya, hindi talaga siya nagkakasakit. Yung iba sa kainuman niya mga namatay na, pero siya kasing lakas pa rin ang kalabaw. 3 taon ang lumipas, lahat ng ari-arian niya nakasangla na. Wala na rin siyang sariling bahay, kaya pinagtsatsagaan niya noong manirahan sa kubo na ginawa niya para sa mga alaga niyang kambing. Hindi man ito kalaparan, sakto na ito para sa kanya, gawa ng ang gamit lang naman ito ay para meron siyang matuluyan sa panahon ng tag-ulan. Ayon pa sa kanya Pinuno, maliban sa isang kaldero at unan, wala na siya roong ibang kasangkapan. Kapag nagluluto siya, kumakain siya sa dahon ng saging. Sa mga puno na rin siya dumudumi, hindi alintana kung may makakita man sa kanya o wala. Dahil dito, maraming nag-isip na nasisiraan na talaga siya ng ulo. Tanggap naman niya ang ganong mga salita dahil unang-una, wala na rin naman siyang pakialam. Akala niya habang buhay ng ganon ang kanyang sitwasyon. Pero lingid sa kanyang kaalaman, meron palang isang milagrong mangyayari. 2 linggo bago sumapit ang Semana Santa, may narinig siyang usap-usapan ukol sa isang batang manggagamot sa Karatig Baryo. Napakahusay umano ng batang yon, gawa ng kahit anong sakit, kayang-kaya nitong mapagaling. Dagdag pa ng mga ito na, ilang araw pa lang nang malaman nila ang tungkol dito, marami na sa mga kababaryo nila ang dumagsa sa pinagtitirhan nito. Pagkatapos ng mga itong makapagpatingin, milagrosong nawawala ang kanilang mga iniindang karamdaman. Magbaka sakali ka lang na magpatingin sa kanya. Malay mo, Sherwin, matulungan ka niya sa problema mo. Wika ng kakilala niya. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumango lang naman siya habang pinag-iisipan kung susundin niya ba ito o ay pagsasawalang bahala. Inabot din ng ilang araw ang kanyang pag-iisip hanggang sa dumating ang puntong nakapagpasya na siya. Dala ng pag-uudyok ng kanyang mga kakilala, tumungo sila sa Karatig Baryo para magbakasakali. Pagdating naman nila rito, bumungad sa kanila ang napakaraming taong nakapila. Halos magkumpulan na ang mga ito sa bakuran, kaya naman hindi na sila umasa pang makikita ang manggagamot sa mismong araw na yon. Pagsapit naman ng hapon, niyaya siya ng mga kaibigan niya para umuwi na. Pero tinanggihan niya ito. Bukod kasi sa malayo-layo na ang naiusad nila, parang tumindi ang kanyang pagmamalabis na masilayan ang manggagamot. Balik na lang tayo bukas. Agahan na lang natin. Tara na, Sherwin, at marami pa tayong gagawin. Libre ko na, basta sumama ka lang sa amin. Bungad na wika ng mayaman niyang kaibigan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, sige lang, bukas na ako uwi. Sayang kasi tong pila natin kung aalis din tayo eh. Ganito na lang, kayo na lang umuwi, tapos bukas, bumalik kayo rito ng maaga. Sasabihan ko na lang mga sumunod sa akin na meron ako mga kasama.
Ayos ba yun? Dahil sa kanyang sinabi, agad namang sumang-ayon ang mga kaibigan niya. Naisip kasi ng mga ito na may punto ang nais niyang mangyari, kaya hindi na siya nito pinigilan. Pag-alis naman ng mga ito, matyaga siyang naghintay sa labas. Wala nang hapu-hapunan, ang importante nakapila. Kung tutusin pinuno, kokonti lang sila na pumila noong gabi, pero hindi pa rin siya umalis sa hanay niya. Alam niya kasi na anumang oras, pwedeng dumagsa ang mga tao na gusto ring makita ang manggagamot. Pagputok ng bukang liwayway, nagising na lamang siya sa ingay ng mga dumating. Pagsilay niya sa paligid, napansin niyang marami rin palang naghihintay. Nang mapagtanto niyang nasa loob na siya ng bahay, parang nakaramdam siya ng kaba. Yun bang pinaghalong tuwa at pagkagalak? Para siya noong batang animoy hindi mapakali sa kanyang kinaroroonan. Dahil dito, kahit puyat at nakakaramdam ng matinding gutom, matyaga pa rin siyang naghintay hanggang sa dumating na ang kanyang torno. Pagpasok niya sa loob ng bahay, agad namang bumungad sa kanya ang 3 matandang babaeng nakaupo sa gilid ng bintana. Sa unahang bahagi ng mga ito, naroon ang isang silid na nakasara na pinaghihinalaan naman yung kinaroroonan ng batang manggagamot. Habang binabagtas niya ang daan, hindi niya may pagkakaila ang animoy mga bulong na kanyang naririnig. Kapag tinitingnan naman niya ang 3 matanda, napapansin niyang wala naman itong ginagawa. Tahimik lang din itong nakaupo habang kalmadong nakatitig sa kanya. Sa sandali namang kinakausap niya ito, nagsisenyas lang yun sa kanya na animoy hindi ito nagsasalita. Nang mapansin naman niya ang bagay na yan, nagpatuloy lang siya sa paglalakad hanggang sa narating na niya ang harapan ng pintuan. Pagtulak niya rito, sumalubong sa kanya ang napakagandang silid. Meron itong malaking kama malapit sa bintana kung saan nakaupo ang isang batang babae na may katabing matandang lalaki. Noong una, hindi niya pa napansin ang itsura nito, pero nung tinawag na siya, napansin niya na parang napakapamilyar ng boses na kanyang narinig. Pagsilay niya sa bata, dito niya na unti-unting naaninag ang mukha ng kanyang anak na matagal na niyang hindi nakikita. Sa puntong yun, imbis na magpagamot pa siya, pinili niyang lapitan ito at kausapin. Durog na durog ang puso niya nang makita niya ito, kaya halos wala siyang pakialam sa sasabihin ng mga tao na kasama nito. Paglapit naman niya sa bata, agad niya itong hinagkan. Napakahigpit ng yakap niya habang humahagulgol sa pag-iyak. Sa tagal mong nawala, hindi na ako umasang buhay ka pa. Salamat sa Diyos, anak. Salamat sa Diyos at nakita kita. Wika niya. Nang marinig naman ito ng kanyang anak, inutusan siya nitong huwag masyadong lumapit. Dagdag pa nito na hindi niya kilala ang tinutukoy niya, kaya mas mainam na ilahad na lamang niya ang kanyang pakay. Mariin din itong inilahad na ang tanging misyon nito ay tumulong sa mga tao na may matinding karamdaman. Nabanggit din ito na magmula noong siya ay isilang ay wala na siyang kinikilalang magulang. Wala itong ideya sa kung ano ang ibig niya at wala rin itong pakialam sa kung ano ang inaakala niya. Dahil sa sinabi nito, nagdulot ito ng matinding galit sa kanya. Hindi niya kasi maisip noong mga sandaling yan kung bakit ito naging ganun. Akala niya, binura ng mga matatandang naroon ang memorya nito, kaya yun agad ang napagbuntunan niya ng galit. Sa halip na makipag-usap pa sa kanyang anak, dali-dali niyang pinuntahan ng matanda na tahimik na nakaupo sa tabi nito. Paglapit naman niya rito, agad niya itong kinwelyuhan habang paulit-ulit na sinisindak. Mga demonyo kayo! Anong ginawa niyo sa anak ko? Ba't siya nagkaganyan? Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, mahinahon itong inalis ang kanyang mga kamay. Dahan-dahan din itong iminulat ang mga mata nito kasabay ng pagsagot nito sa kanya ng,
Wala kaming ginawa sa kanya. Napili siya kaya tungkulin niyang tuparin ang kanyang dakilang tungkulin. Bilang ama, dapat nga ipagmalaki mo ang narating ng anak mo. Hindi namin tinatangging anak mo nga ito. Yun nga lang, napapanahon na rin siguro para malaman mo ang kanyang kalagayan. Pagtatapat sa kanya ng matanda, pinuspos ng makapangyarihang diwata ng batis ang katawan ng kanyang anak. Ito ang napili sapagkat namuhay ito na may kabanalan at purong katawan. Mariin din itong inilahad na buhay pa naman ang memorya ng kanyang anak, subalit wala itong kapasidad na makaalala buhat sa kapangyarihan ng diwata. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, di niya mapigilang magwala. Ang nasa isip niya kasi, siya ang di hamak na mas may karapatan sa kanyang anak at hindi ang mga taong yun. Kahit sino naman siguro, ganun talaga ang mararamdaman, lalo pat nagmula sa kanilang laman ang batang kanilang pinag-aawayan. Dala ng matinding galit, hindi na siya nakapagtimpi pa. Nang marinig niya ang lahat ng rason ng matanda, agad niya itong sinunggaban at walang habas na pinagsasasapak sa muka. 10 suntok ang binitawan niya, kaya inakala niya talagang duguan na ito pagkatapos nun. Ang kaso lang, pagdistansya niya ng bahagya sa matanda, nasipat niya na wala itong kahit katiting na galos sa muka. Yung itsura nito, pansamantalang pumangit, pero unti-unti din yung bumalik sa normal. Pagtayo naman ng matanda, muli siya nitong binalaan na tumigil na, pero hindi siya nagpatinag. Sa halip ang ginawa niya, humanap siya ng bagay na pwede niyang gawing armas. Pagsilay niya sa isang mahabang kahoy na nakatayo sa gilid ng pinto, dali-dali naman niya itong kinuha, sabay hataw nito rito. Ngunit, pagtama ng kahoy, bigla yung nabali, at sa hindi malamang dahilan natupok ng apoy. Huli niya na nang mapansin na nagiging likidong apoy pala ang katawan ng matanda. Matapos niya itong masilayan, dito niya napagtantong malayong-malayo ito sa mga pangkaraniwang tao. Naisip din niyang kayang-kaya siya nitong paslangin anumang oras, kaya habang hindi pa lumalala ang sitwasyon sa pagitan nila, sinubukan niyang kumalma. Walang sabi-sabi binitawan niya ang kahoy habang dahan-dahang umuupo sa sahig. Ramdam na rin niya noon ang paglalambot ng kanyang katawan, pero pinipilit niyang magpakatatag. Alam niya kasing hindi naman kalaban ng matanda, kaya may kutob siyang hindi siya mapapahamak. Nang mapansin naman ito ng kanyang katunggali, napilitan na rin yung maging mahinahon. Yung anak niya, nananatili pa rin walang imik, pero nakasubaybay ito sa mga nangyayari. Paglapit naman ito sa kanya, tinulungan na siya nitong makatayo. Pasensya ka na. Hindi ko hangad na takutin ka. Ang sakin lang naman maipakita sa iyo kung ano kami. Hindi kami ang tipo ng tao na madali mong matatalo sa duelo. Kahit gaano kakalakas, wala yang laban sa aming mga kakayahan. Ngayon, nakahanda ka na bang makinig sa aming mga rason? Kalmadong wika nito sa kanya. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, tumawag ito sa isa pa nitong kasama na nasa labas. Pansamantala, lumipat na muna sila ng silid para may pagpatuloy ng kanyang anak ang ginagawa nitong misyon. Nang marinig naman niya ito, tahimik lang naman siyang sumunod. Hindi na siya tumutol pa, lalo pat natuklasan na niya ang abilidad ng matanda. Pagpasok naman niya sa isang pribadong silid, agad nitong binuksan ang bintana. Hinandaan din siya nito ng maiinom at matyaga itong naghintay kung kailan na siya nakahandang makinig sa mga sasabihin nito. Mariin din itong inilahad na marami silang oras kaya hindi niya kailangang magmadali. Ang mahalaga, maunawaan niya ang lahat nang sa gayoy hindi na siya mangamba at mag-alala. Pagkalahad nito ng mga bagay na kinakailangan niyang malaman, agad na rin itong tumuloy sa kanilang paksa. Ayon sa matanda na, matagal na nilang pinagmamasdan ang buhay ng anak niya. Nakita nila ang paghihirap nito, ngunit sa kabilang banda, nanatili ang kanyang kabaitan sa kanyang mga kapwa.
Marami rin itong naging paghihirap, subalit kailan may hindi ito nagreklamo sa kanya. Dagdag pa ng matanda na, inabot ng 2 taon ang kanilang pagmamasid dito hanggang sa nakakuha na sila ng gabay mula sa diwata ng batis. Nang maibigay na nito ang kanyang hudyat, doon pa lamang sila nagpakita sa kanyang anak. Hindi nila ito sa pilitang kinuha, bagkus ay sumama ito ng kusa. At nung makumbinsi na nila ito, sumama ito sa kanila kahit nag-aalala yon para sa kanya. Naniniwala ang anak niya. Isang dakilang gawain ang nakatadhana para sa kanya, kaya titiisin niya ang lahat ng pangungulila para sa may iwan niyang ama. Dahil sa pinanghahawakan nito, kung kaya't naging maganda ang buhay nito hanggang sa mapuspos na yon ng diwata. Pagtatapat pa nito na, nabalitaan din nila na matagal siyang naghanap sa kanyang anak, kaya ramdam nila ang lungkot na kanyang dinadala sa kadahilan ng minsan din silang naging ama. Huwag kang mag-alala. Sa oras na matupad na niya ang lahat ng tungkulin niya, ibabalik din namin siya sa'yo. Konting tiis lang, kaibigan, dahil para din naman ito sa anak mo. Imbis na tumutol ka, mas mainam na sumuporta ka na lang. Lagi mo sanang tatandaan, anumang oras ay maaari mo siyang dalawin. Hindi namin siya ipagkakait dahil nauunawaan ka namin. Malinaw na ba sa iyo ang lahat? Wika nito sa kanya. Pagkasambit naman ito ng matanda, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Hindi na rin niya ipinagpilit ang kanyang nais dahil alam niyang ito ang mas makakabuti para sa kanyang anak. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, tahimik siyang umalis. Pagkalabas niya ng bahay, tulala lang naman siyang pinagmamasdan ang mga pasyenteng magpapagamot. Nandun na rin ang kanyang mga kaibigan pero hindi niya na ito kinausap. Dumaan pa ang mga araw, nanatili siya sa labas ng bahay kung saan ito nanunuluyan. Wala mang makain, hindi niya na ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Makailang beses na rin siyang binalikan ng kanyang mga kaibigan para pauwiin, pero hindi na siya sumunod pa. Ang sagot niya sa mga ito, mananatili siya sa bahay na yan hanggang sa maubos na ang nagpapagamot sa bata. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi na rin ito gumawa pa ng paraan para siya ay mapauwi. Literal na hinayaan siya ng mga kaibigan niyang yon na siya namang mas naging pabor para sa kanya. Inakala niya kasi na sa pamamagitan nito, may isasama na niya pauwi ang anak niya. Pero nagkamali siya. Sa kadahilan ng ilang araw pagkatapos ng panggagamot, nagpaalam na ang mga ito na aalis. Gustuhin man niyang sumama, di na siya pinahintulutan ng matanda. Ayon dito, na ang pinakamagandang gawin niya ay ang maghintay sa baryo nila. Hindi siya maaaring sumunod sa kadahilan ng hindi pa mamasyal ang pupuntahan nila, bagkus isang matinding digmaan laban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dahil sa sinabi nito, muli na naman siyang nablangko. Habang naglalakad ang grupo papalayo, nanatili siyang nakaupo sa gilid ng bahay, pilit na pinag-iisipan ang kanyang mga gagawin. Sa punto rin yun, ang pag-asang kanyang pinanghahawakan, dahan-dahan na namang naglaho. Nung mawala na ang mga ito, tulala siyang umuwi sa kanila. Ilang linggo rin siyang naging aligaga at dahil sa depresyon, nagkaroon siya ng ideya sa mga bagay na hindi niya dapat kinakailangang gawin. Naisip noon ni Sherwin na tapusin na ang kanyang buhay, kaya naman kung kani-kanino na siya lumapit para humingi ng bagay na tutupad sa kanyang pangarap. Ang naging problema lang, lahat ng manlalaso na kanyang nilapitan, hindi siya pinagbigyan. Ang sagot ng mga ito, ginagamit lamang nila ang kanilang mga aral sa mga taong kinagagalitan nila o hindi naman kaya'y ipinakisuyo ng mga taong may lihim na galit dito. Dagdag pa nito na, hindi tatalab sa kanya ng basta-basta ang lason at kung mangyari man yun, may posibilidad na abutin ng 1 buong taon ang kanyang magiging kalbaryo bago siya tuluyang bawian ng buhay. Dahil sa ganoong rason, minabuti naman niyang magtanong
ukol sa kung ano pa ba ang paraan para wakasan ang buhay niya. Aminado kasi siyang natatakot siyang magbigti at maglaslas at ang gusto niyang mangyari, mabilisan ang pagkawala niya. Katunayan niyan, Pinuno, lumapit na rin siya sa mga militar at rebelde pero hindi siya pinatulan ng mga ito. Sinabihan pa nga siya nitong baliw habang pinagtatawanan. Maaring isang malaking kahibangan ang gusto niyang mangyari pero para sa kanya, ito na lamang ang paraan para makatakas sa realidad ng buhay. Pagod na siya, kaya pinapangarap na rin niyang maging mapayapa. Nang mapagtanto naman ng manlalaso ng kanyang matinding hangarin na wakasan ang buhay niya, dahan-dahan itong lumapit habang bumubulong ng, Kung talagang desidido ka, pumunta ka sa Sitio Burabod. Hanapin mo ang taong nagngangalang Usmong. Siya ang makakatulong para matupad mo ang pinapangarap mo. Pero paalala lang, kaibigan, aswang ang taong yun. Magiging mabilis ang kamatayan mo roon. Yun nga lang bilang kapalit, kakainin ito ang katawan mo. Ayos lang ba sa'yo yun? ayos lang. Wala naman ako magagawa kung mamamatay na ako sa oras na yun eh. Maraming salamat sa'yo. Sa wakas, matutupad na rin ang pinapangarap ko. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi na ito nagsalita pa. Sa halip pangisi-ngisi na lang ito, naanimoy na isahan siya. 3 araw pa ang lumipas nang marating niya ang Sitio Burabod. Agad naman niyang nakilala ang lalaking nagngangalang Usmong. Nakatira ito sa pinakadulong parte ng sitio na halos bilang lang ng mga daliri ang bahay na nakatayo. 1 linggo rin siyang nanirahan sa ilalim ng poder nito, kung saan doon niya natikman ang lahat ng mga karumal-dumal na pagkain. Mabilis ang naging panghihina niya dahil sa ang mga pagkain na yon ay parang lason sa katawan niya. Pagsapit naman ng araw na pinakahinihintay ng nilalang, dito na siya nito naritwalan bago paslangin. Akala niya talaga noon, ito na ang katapusan niya. Pero pagsapit ng gabi nakakatayi na siya, dumating yung matandang nakausap niya noong nahanap niya ang kanyang anak. Mag-isa lang ito roong pumunta at base sa estado nito, parang binabantayan talaga siya nito. Nang mapansin naman yon ng mga aswang, dali-dali naman siya nitong iniwan. 5 lalaking gabunan ang naroroon noong mga sandaling yon, kaya nang masipat niya ang matanda, abot langit ang kanyang naging pag-aalala. Naisip niya kasi na baka hindi nito kakayanin ang mga nilalang. Ngunit nang magsimula na ang labanan, nakita niyang napakaliksi pa rin nitong kumilos sa kabila ng edad nito. Hindi rin ito basta-bastang natitinag sa puwersa ng mga gabunan kahit wala itong daladalang armas. Ang mas nakakamangha pa sa lahat ay yung kakayahan nitong lumundag ng napakataas at bumulusok patungo sa lugar kung saan naroon ang mga aswang. Paulit-ulit itong ginawa ng matanda hanggang sa dito na nagdesisyon ng mga gabunan na magpalit ng anyo. Nang masipat naman ito ang ginawa ng mga kalaban niya, ngumisi lang naman ito habang sumasagot dito ng, Talaga bang gusto niyong mas mapadali ang buhay ninyo? Kung gayon, dahil seryoso na kayo, gagamitin ko na rin ang mga alas na meron ako. Huwag kayong mag-alala. Pipilitin kong magtimpi para naman magkaroon kayo ng pagkakataon na makabawi. Nang marinig naman ito ng mga gabunan, sabay-sabay lang naman itong umatungal habang naghahandang sumugod. Dahan-dahan din nilang pinalibutan ng matanda at nung makapwesto na sila, buong puwersa nila itong pinagtulungan. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, halos hindi na niya maunawaan ang kanyang mga nasisilayan. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang niya nang bigla ang bumuwal ang isang gabunan matapos itong batuhin ng matanda ng isang maliit na batong nagbabaga. Unti-unti na ring lumabas sa katawan nito ang mga likidong apoy hanggang sa makaramdam na ang mga kalaban niya ng matinding init na nanggagaling mula sa lupa. Maya-maya pa, bahagyang naantala ang paglalabanan ng magkabilang panig nang may marinig na dagungdong ang mga gabunan.
Nagmumula ito sa uka ng puno ng likidong apoy, kaya agad nila itong pinagmasdan hanggang sa dito na nila masilayan ang isang nilalang nagawa sa purong baga. Para itong aso kung titingnan, subalit di hamak na mas mabangis ito. Napakabilis din ng nilalang na kahit ang mga gabunan hindi nila ito kayang masabayan. At ang ganong pangyayari ang naging daan upang matapos ang labanan sa lalong madaling panahon. Segundo lang ang inabot nito bago matupok ng likidong apoy ang lahat ng gabunang nasa paligid. Pagsilay naman ng matanda na ubos na ang mga kalaban niya, pinabalik niya sa uka ang nilalang na tinawag niya. Matapos nun, nilapitan siya nito para mailayo na sa lugar. Magmula noon pinuno, naging mas malinaw na ang kanyang kaisipan. Palagi na rin niya nakakasama ang kanyang anak, alinsunod sa ipinangako sa kanya ng diwata ng batis. Hanggang sa pumanaw itong si Sherwin Pinuno, na natiling nakatatak sa mga anak niya sa ikalawang asawa, ang tungkol sa kwento ng kanyang anak na naging isang daluyan ng kapangyarihan ng diwata ng batis.